Alam niyo mga kaspero, bago ako sumisid, lagi kong sinasabi, hindi kailangan ng sobrang mahal na gamit para ma-enjoy ang spearfishing. Ang importante, komportable kayo sa mga gear niyo. Actually, itong mga gamit ko ngayon mga kaspero, first time ko silang dalhin lahat sa iisang dive. Dati kasi, puro handmade lang yung gamit ko or second hand. Kaya hindi talaga afford na makabili tayo ng mamahaling gamit. So, let's be real mga kaspero, mahal ang gear. Hindi lahat ready gumastos ng libo-libo. Kaya yung iba, pinagtsatsagaan na lang kung anong meron sila. Minsan, compromise muna, basta safe, okay na. Recently, habang naghahanap ako ng extra gear for travel dives, may na-discover akong option na medyo interesting. Yung wetsuit na to, sakto lang yung kapal. Sakto para sa malamig na tubig. So, okay sa pakiramdam at lalong gaganahan mag-dive or mag-spearfishing. At yung underwater gloves natin na may grip mga kaspero, napakalaking tulong nito dahil pag may hawak tayong mga matutulis na bagay like na bato or sting na pwedeng dumikit sa ating kamay, iwas na rin ito sa gasgas sa ating mga kamay, lalo na sa paghawak sa mga gills or hasang ng isda mga kaspero. And also these underwater socks, maliit na bagay pero malaking tulong mga kaspero. Less friction sa fins, less paltos sa long swim or long spearfishing dive natin. And of course, itong goggles natin na ginagamit mga kaspero para malaman natin yung mga kasulok-sulukan ng ilalim ng dagat dahil ito yung silbing mata natin na ginagamit sa ilalim ng tubig. Kung nagbi-build ka rin ng gear mo, lalo na kung beginner ka or mahilig ka sa travel dives, sulit mag-browse sa Timo. Ginawa ko lang, download ng app, tapos sinearch ko lang yung code. Lumalabas yung deals, mas magiging cost effective yung checkout, hindi masakit sa bulsa, pero ready ka pa rin sa adventure. Hindi ko sinasabing ito na agad ang forever gear mo, pero for trips, practice, or backup gear, solid option mga kaspero. Before dive, kung gusto nyong subukan, Timo app lang, then search Kisi E2287. So, let's go mga kaspero! Sisid na tayo! May puso. Hunting na tayo mga kaspero. At dito tayo sa spot kung saan napakaraming mga bait. Dahil ito yung nagsisilbing pain natin sa mga malalaking isda. At ito kasi yung kinakain ng mga malalaking isda tulad ng mga giant trevally, dugtong tuna, and king mackerel. Sana sa time na to, makasumpong tayo dito ng malalaking isda mga kaspero. At hindi nagtagal mga kaspero, meron akong nakita na lumabas sa bato. At ito, isang good size na giant trevally. At ayun, medyo distansya sa atin, binana ko. Problema lang, duckless mga kaspero, sayang. Ito na sana yung first fish of the day natin, kaso naging wala. After 3 minutes na pagpahinga sa taas, balik ulit tayo sa baba mga kaspero. At eto yung lalapit sa atin, isang good size na giant trevally ulit. Kaya hindi ko na pinalagpas mga kaspero, hinira ko na kaagad. Buti na lang tinamaan. Medyo napababa yung pagkatira natin dito sa trevally. Buti na lang, good holding shot naman, kaya hindi na rin makakapagpahinga.
makawala ito mga kaspero. Another ambush ulit tayo. Kung napapansin nyo, naghihiwalay itong mga bait. Ibig sabihin, merong pelagic na darating mga kaspero. Kaya abang-abang tayo kung ano yung lalapit. At hindi nga nagtagal, bumungad sa harapan natin itong isang good size na dugtong tuna. At hindi ko na rin ito pinalagpas mga kaspero. Tinira ko na kaagad para meron na tayong pangalawang isda sa araw na ito. Hindi naman tayo umalis dito sa spot mga kaspero. Dito pa rin tayo kung saan tayo nakakapana ng mga trevally. At eto nga, meron akong napansin dito sa baba na isang good size na long nose emperor mga kaspero. Meron pang kasamang blue lapu-lapu, pero ito yung papanain natin. Lumapit pa talaga, kaya ayun sa pool. Medyo sumabit pa yung tali natin. Buti na, napakaganda ng pagkatama. Ayun, kuha natin ito mga kaspero. Pagka-secured nga ng ating long nose emperor, bumaba ulit ako. At eto yung bumungad sa atin. Isang grupo ng GT or Giant Tubleron. Malalaki na ito mga kaspero. At ayan, dumaan pa sa harapan natin. Ngunit hindi muna agad natin pinana kasi baka may lumapit na malaking isda. Napansin ko na walang lumapit na malaking isda, kaya eto, tinira natin itong mga Batman. Ido-double kill ko sana, kaso no kill yung nangyari. Kaya wala tayong nahuli dito sa batfish mga kaspero. And this time, bumaba ulit ako. Naghiwalay na naman itong mga triggerfish mga kaspero. Ayan o. Sana merong malaki na lumapit para meron tayong may dagdag sa huli natin. At tingnan natin mga kaspero. Ayan! Isang malaking dugtong tuna mga kaspero. Kaya hindi ko na papalagpasin ito. Hintayin na lang tayo ng tamang pagkakataon na matira natin. Saktong-sakto. Eto, ginalaw-galaw lang yung pana natin para lumapit. At ito yung nangyari. Talagang lumapit mga kaspero. Kaya tinira ko na. Sapot. Napakaganda ng pagkatama natin dito sa dugtong tuna mga kaspero.
At dito, nag-ambush ulit tayo dahil merong mga pelagic dito sa spot na to. Kaya tingnan natin kung ano yung lalapit mga kaspero. Eto, pagdating ko sa baba, nagsikalasan agad itong mga triggerfish. Kaya ibig sabihin, merong lumapit na isda sa atin. Hindi nga nang napansin, gawa ng ang bilis nito. Eto, tinira ko kaagad. Isang giant trevally mga kaspero. Lapit sa mga huli natin. Swerte talaga itong araw na to. At this time mga kaspero, merong pana na pinatest sa atin. Gawa ito ng ating maker na si Bemrecha or Orosab mga kaspero. Ayan o, medyo nahirapan nga tayo na magkabuhay na mano dito sa pana na ito. Gawa ng breakaway setup. Nasanay tayo kasi sa reel mga kaspero. Pag naka-breakaway kasi, kailangan natin ng buya at may tali. Yung isda, medyo mailap pag may tali tayo. Pero ito, isang malaking tutuna yung napana natin. Grabe mga kaspero, sobrang lakas. Lubog yung dalawang malaking buya natin. Medyo distansya pa nga yung pagkatira natin, pero sakto na sakto. Grabe talaga yung gawa ng Orosab. Napakaganda at napakalakas ng pag-setup ng mga rubber mga kaspero. Kaya sulit.